Hello guys, magandang araw sa ating lahat and welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw na ito ay gagawa ako ng dry cake, yung parang toasted cake. Kasi gustong gusto ng matanda yung binabantayan ko. Andito ako ngayon sa Dubai. Yung trabaho ko dito ay yung pagbabantay ng matanda. And kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel ay please paki-subscribe. At maraming salamat. Tara, samahan niyo akong gumawa ng dry cake. Yung parang biskotso. Ito pala ang ating mga ingredients guys. Apat na ingredients lang. Ito, butter, soft butter. Hindi ito salted butter. Yung lang, plain butter. Tapos 3 itlog. At asukal 1/2. At harina.
video ko guys. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye.